Ito mga gagamitin natin, bed brush, liha, yan, paleta, yan, and then masilya with hardener. Yan guys. So guys, first step natin, kutkurin natin ang liha, buong paligid ng dashboard. At pagkatapos, ihanda natin ang masilya, lagyan ng coating hardener at halu-haluin. Yan, halu-halu pa. Tapos ay ipapahid natin yan sa mga bitak at sira sa dashboard. Yan, ganito. Yan, pahidan natin. Yan. Pagkapahid, sabay pantay na din. Para di na masyadong mahirapan pag pinakinis ng liha. Many minutes later. So yan, nalagyan na natin ng masilya, ang mga crack at sira sa dashboard. Pantayin naman natin siya at pakinisin gamit ang liha. So guys, napantay na natin siya at napakinis. Linis-linisin lang natin, punasan, tanggalin ng alagabok ng masilya. So guys, ito yung telang gagamitin natin para ipambalot sa dashboard. Ayan, kulay blue. Medyo magkaiba siya ng kulay pero okay na din yan. Ayan.
Tapos yung tela, butasan naman natin ng maliliit para sa tatapatan ng speaker. Ayan. So guys, tapos na natin butasan yung tela ng maliliit para sa tatapatan ng speaker. Ayan, tingnan nyo. At pagkatapos, pahidan na natin ng rugby yung likod ng tela, buong paligid, lalagyan ng rugby. Ayan, patuyuin lang. Tapos pagkatuyo na, pahiram pa ng isa, bali 2 beses papahida ng rugby. Habang nagpapatuyo ng tela, pahida na natin ng rugby yung dashboard. Ganun din, papahida ng buong paligid 2 beses. Later. So guys, simula nang ibalot ang tela sa dashboard, unahin ang malilit na butas para maitapat sa speaker.
That you'll never be lonely.